Okay, so hi guys and welcome to the second chapter ng Gen Chem ninyo. So, ang topic natin for the second chapter would be on atom, molecules, and ions. So, saan sila gawa, ano yung history nila, then ano yung mga pwede natin makuhang idea na magagamit natin in our future topics. So, punta muna tayo sa konsepto ng atoms. Kasi for example, may reviews ko ako dito. Saan kaya to gawa, Kunwari, meron akong mouse ng keyboard, mouse ng laptop. Sorry. So, itong mouse ng laptop, saan kaya to gawa, Itong Apple Pencil, saan kaya gawa yan? Cellphone mo, saan gawa yan? Lahat, Saan kaya gawa yung mga bagay? So, nung unang panahon, iniisip din yun ng mga philosopher, Hindi yung mga kaibigan mong nantitrip lang, So, mga philosopher, nag-iisip sila. Saan kaya gawa yung mga bagay-bagay, So, nung unang panahon, may dalawang tanyag na pilosopo, may philosophers tayong kilala, na nag-theorize kung saan gawa yung mga bagay. Isa doon si Aristotle, at ang isa pa doon ay si Democritus, So, yung dalawang yan ay tanyag sa larangan ng philosophy, So, kumbaga yung science, anak lang yan ng philosophy, Malawak kasi yung philosophy that time, So, itong dalawang philosophers natin na ito, iisip sila, saan kaya gawa yung mga bagay, Si Aristotle, medyo bright siya. Ito yung naisip niya, So, according to Aristotle, lahat ng bagay sa daigdig ay gawa sa elements. Sila ay gawa sa elements. Pero ano yung mga elements na yon? O medyo familiar kayo dito kasi ito ay nasa Avatar, Yung fire, yung earth, yung air, pati yung water. Okay? So, yan yung mga apat na elemento daw na bumubuo sa mga bagay-bagay, So, lahat ng mga solid na nakikita natin na galing sa lupa, for example, mga bahay, pyramids, yung mga lamesa, etc., etc. So, sila daw yung mga gawa sa earth materials, earth element. Yung apoy, edi sa fire element, Yung hangin, yun yung mga bagay na hindi natin nakikita, pero nararamdaman mo. So, yun yung air element daw. And yung water, yun yung liquid, halos lahat naman ng bagay sa mundo ay may water, So, for example, yung inuming tubig, yung ating mga nilalabas sa katawan, pawis, ihi, So, may mga water molecules yan, So, yun yung idea ni Aristotle, Lahat ng bagay sa universe ay gawa sa elemento. Ngayon, may katunggali siya. Ang pangalan niya ay Democritus. So, ito yung inisip ni Democritus, Wala akong papel dito. So, anyway, ang inisip niya na lahat ng bagay sa mundo, pwede mo hatiin, So, for example, may papel ka, hatiin mo siya in half. Hanap nga akong papel. Ay, ito. Grades ng mga bata. Siyempre, pupunitin natin yung grades. Manara, ito papel to, So, gagawin natin, punitin ko to. Ito yung sinasabi ni Democritus na mga bagay sa mundo na pwede hatiin. So, hatiin ko yan. Dalawa na siya. Magkakalat lang talaga tayo ngayon, So, ito, hatiin ko pa sa dalawa. Hatiin natin sa dalawa. Ano pa? Pwede pa yan hatiin, di ba? Hatiin pa natin. Dalawa. Okay, so, nahati na naman. Tapos, hatiin mo pa. Pwede pa hatiin. Sige, hatiin mo pa. Tuloy-tuloy mo lang daw yan na hatiin hanggang may point na hindi mo na siya mahati. So, ang point kung saan hindi mo na siya mahati, yun yung sinasabi ni Democritus na composition. Yun yung composition ng lahat ng bagay sa mundo. Ang tawag nila yun doon sa Griego ay atomos, or indivisible. Yun yung kapag naghati-hati ka ng mga bagay, hindi mo na siya mahati sa dalawa, atomos na yun. Hindi mo na mahahati, So, itong dalawang tanyag na philosophers natin, nagpatuloy yung idea nila
no? Si Aristotle, yan yung kanyang paniniwala, si Democritus, Atomos yung kanyang pinapaniwalaan. So yung mga idea nila yan ay nagpatuloy until the early 18th century, no? So ibig sabihin, sa mga panahon pa ni Jesus Christ, panahon pa ng mga mga sikat na tao sa mundo, for example, si Johann Sebastian Bach around 16th century, no? At iba pang mga tao. So, naniwala sila na lahat ng bagay ay either gawa dito sa elements or sa atomos, no? Kanya-kanyang trip lang kung anong papaniwalaan mo, no? Pero, noong around 18th century, nagkaroon na tayo ng revolution sa science, no? Parang nagkaroon na tayo ng konsepto kung ano yung agham, no? So, ang gagawin natin dito sa agham, yun nga, ang special sa kanya ay may scientific method, no? So, kailangan may experiment para mapatunayan mo. So, merong isang tao na nag-investigate about the composition of everything, no? Ang pangalan niya ay si John Dalton. So, si John Dalton, gumawa siya ng series of experiment to test, no? Saan ba gawa yung mga bagay-bagay, no? And eventually, ang pinaniwalaan niya ay si Democritus, na lahat ng bagay daw ay gawa sa atomos, or in English, atoms, no? At doon sa kanyang pag-eksperimento noong 18th century, nakagawa siya ng tinatawag nating Dalton's atomic theory. So, ito yung mga patunay niya based on experiment na may atoms, no? Lahat ng bagay gawa sa atoms, no? So, ito yung kanyang mga pinapaniwalaan, 4 yan. So, una, sabi dyan, elements are composed of extremely small particles called atoms, no? Kumbaga, ito yung idea ni Democritus, no? Na lahat ng bagay ay gawa sa atoms, no? Ano kaya itsura ng atom noon, no? So, si Democritus at si Dalton naniniwala na ang atomos ay hard sphere. So, parang bilog lang siya na hindi mo na mahati, no? So, yung hard sphere na yan, hard sphere yan. So, yung hard sphere na yan yung atomos natin, no? Okay? So, tapos, ito pa yung kanyang na-discover, no? Nung gumagawa siya ng chemical reactions sa iba't ibang elements, no? Ito yung mga na-discover niya. All atoms of a given element are identical, having the same size, mass, chemical properties, and atoms of other elements have different characteristics, no? So, kumbaga, sabi ni John Dalton, yung elemento, gawa sila sa atoms. Yung atoms ng isang elemento at ng iba pang elemento ay magkaiba, no? So, iba yung atom ng hydrogen sa atom ng oxygen. Iba din yun sa atom ng nitrogen, no? So, yun. So, kumbaga, kada elemento may kanya-kanyang version ng atom, no? So, yun. Mamaya makikita natin kung ano yun mga bagay na yung saan sila nagkakaiba, no? So, yun. Ito yung ikatlong kanyang na pinapaniwalaan. Compounds are composed of atoms of more than one element. In any compound, the ratio of numbers of atoms of any two of the element present is either an integer or a simple fraction. So, kumbaga, ang meaning lang ng sentence lang na yan, sabi niya, is that pag yung ating atoms ng iba't ibang elemento nagsama-sama, makakagawa tayo ng chemical compounds, no? Bigay tayo ng ilang example sa chemical compounds, no? So, isang example doon would be H2O. So, alam natin, ang H2O, water, gawa yan sa 2 hydrogen atom at isang oxygen atom. So, ang ratio nila ay 2:1. So, whole number madalas, no? Okay? So, yun lang yung idea niya, no? For example, carbon monoxide. Yan ay gawa sa isang carbon, isang oxygen. Iba yan sa carbon dioxide, no? Isang carbon, 2 oxygen. So, kapag nagkaiba ka ng ratio, that means ibang compound yung pinapatukuyan natin, no? So, kumbaga, ito yung tinatawag nating law of definite proportion or law of multiple proportion, no? So, yan.
Ika-4, no? So, sabi sa fourth theory niya, a chemical reaction involves only the separation, combination, or rearrangement of atoms. It does not result in their creation nor destruction. Nor dapat yan. Okay. So, ano ang idea doon? Sabi niya, in every chemical reactions, yung atoms, hindi sila nawawala. Hindi rin sila nag-a-appear bigla. Kumbaga, ito yung conservation of mass natin. Ibig sabihin yan, yung matter, yung atoms, hindi pwedeng bigla-bigla mawawala yan, no? Hindi yan yung, yung ka-fling nyo ngayon. Hindi yan dapat mawawala, no? So, kumbaga, napunta lang siya sa ibang partner. So, ganun. For example, yung sugar dito sa ribisco, yung mga C6H12O6 dito, pag kinain ko to, magiging energy to. No? Ay energy in the form of adenosine triphosphate plus heat, no? Kaya mainit yung katawan natin dahil sa mga nasusunog na chemical compounds sa body natin, plus carbon dioxide and water, no? So, kaya humihinga tayo, kaya tayo nag-exhale ng CO2, yun ay byproduct ng chemical reactions na nangyayari sa katawan natin, no? So, kumbaga, yung mga atoms, hindi sila bigla-bigla nawawala, hindi rin sila dumadami bigla, no? So, kumbaga, may certain arrangement lang sila, no? Nagpapalit-palit lang sila ng partner during chemical reactions, no? Ang tawag dyan natin ay law of conservation of mass, no? Okay? So, yan yung pinapaniwala ni Dalton sa kanyang atom, no? Na ang atom ay hard sphere at unique ang atom ng isang element at ng iba pang element, no? Tapos, pag nagsama-sama yung atom ng iba't ibang elemento, makakagawa tayo ng chemical compounds, no? And yung mga atoms, during chemical reaction, hindi sila naglalaho. Hindi rin sila bigla-bigla dumadami. Nagkakaroon lang tayo ng pagpapalit ng partner. So, mag-switch lang sila ng partner. Pwede sila magsama-sama. Pwede maghiwa-hiwalay. Magpalit ng kasama. So, ganun yung ginagawa ng atoms natin during chemical reactions, no? So, yun yung idea ni Dalton, no? Ngayon, ano yung itsura ng atom natin, no? So, ang itsura ng atom natin sa panahon ni Dalton ay isang malaking bilog lang, no? Ito yung hard sphere model, no? So, ito yung idea ni Democritus pati ni Dalton. So, sila naniniwala na yung matter, ganyan siya, bilog lang siya, no? However, malalaman natin in the future na hindi ganyan yung itsura ng ating atoms, no? Ibig sabihin, hindi lang siya bilog na ganyan, no? Makikita natin later on na maraming itsura yung atoms, no? Marami siyang pinagdaanan until we ended up with what's acceptable sa science, no? Anyway, so punta tayo ilang years after Dalton atomic theory, nagkaroon tayo ng tinatawag na si J.J. Thomson, no? So, si J.J. Thomson. So, yan. So, si J.J. Thomson, diniscover niya pa yung atoms, no? Kasi, ganito ginawa niya. So, kumbaga, kunwari may metal ka. Wala akong metal dito. Kunwari, ito metal na to. So, ginawa niya dyan is, kinuryente niya yan, no? So, pag kinuryente niya daw yan, may mag-i-emit na particles out of that, no? Parang tayo lang, no? Kapag kinuryente tayo, di ba, napapa-excite kayo, di ba? So, ganun din daw yung naisip niya dito sa, sa atoms natin. Pag kinuryente daw yung atoms, baka may ma-excite, no? Baka may lumabas out of that, no? Tapos, yun nga yung ginawa niya. So, tawag dito ay cathode ray tube experiment, no? So, you have your metal cylinder here, na nasa loob ng vacuum chamber. Pagka-on ng kuryente, may nag-reflect, no? May lumabas pala na particles out of that, no? So, tignan natin itong images sa baba, no? So, ayan. So, andito yung particle natin. Nung nag-apply tayo ng voltage, may lumabas, no? Tapos, nagtaka siya, no? Sa kaya gawa yung particle na yon, no? Sa kaya gawa yung ray na yon, no? Kaya nga tawag dyan cathode ray tube, no? So, nag-iisip siya, ano kaya tong ray na to? So, ginawa niya, kumuha siya ng magnet. Pero, syempre, hindi siya yan, ha? So, gumawa siya ng magnet. Tinapat niya yung negative end ng magnet, no? Tignan niyo kung ano nangyari sa ray.
yung ray ay lumayo, no? So, ibig sabihin nun, dapat, kung negative yung magnet, tapos lumayo yung particle na yan, that means ito ay electron. I mean negative, no? Sorry. So, yan ay negative particle. Wala pa pala tayo sa electron. Excited lang. So, yan. So, that means, kung ito ay lalayo sa negative magnet, ibig sabihin, dapat negative din itong particle na to, no? So, yun yung idea natin dyan, no? Tapos, trinay naman niya. Baka coincidence lang yan. So, trinay naman niya yung positive end ng magnet. Itong kulay black. Napansin niya na yung particle ay dumikit papunta sa positive, no? So, that time may idea na sila, no? Kapag parehas negative nagre-repel, pag parehas positive, pag opposite yung charges, positive, negative, nagsasama. So, yan, nakita natin yung negative particle na to, dumikit siya kay positive end ng magnet. So, ibig sabihin negative talaga to, no? So, mag-isip siya ng mga terms, no? Ano kayang terms pwede gamitin niya dito, no? Tapos yun. So, ginamit niya yung term na electron to describe that particle emitted when your atom is electrocuted. No? Parang pag kinuryente mo yung particle mo, pag kinuryente mo yung atoms mo, may lumalabas na electrons out of it. No? Yung tawag doon ay electrons nga. No? So, yun. Tapos, ang ginawa niya, inalam niya yung mga properties ng electron na yun. Kinuha niya yung mass to charge ratio. Mga fancy, ano na lang yan, fancy physics stuff, no? And inalam niya yung mass and charge ratio ng electron depending on the angle of deflection. Ayan, yung angle of deflection as it is subjected to different magnetic fields, no? So, yun. Tapos nalaman niya yung mass to charge ratio ng electron, hence nakakuha siya ng Nobel Prize in Physics pala, no? Okay. So, yan yung unang discovery natin about the structure of the atom. So, ano yung significance nito? Ang significance nito is that, di ba ito yung itsura ng atom natin? Malaking bilog lang siya. Nung panahon ni J.J. Thomson, na-discover natin na yung atom na yan, may laman pa pala yan sa loob, no? May mga negative particles na nasa loob ng atom. Ang tawag niya dyan ay plum pudding model. Okay? Yan yung kay J.J. Thomson. So, yan na daw yung itsura ng atom. Hindi lang siya hard sphere. Meron din siyang electron sa ibabaw. Parang may racings, no? Tapos yung racings na yun, pag kinuryente mo, tumatalsik yun, no? Kaya meron kang cathode ray, no? So, yan yung idea ni J.J. Thomson. Pero yan na ba yung itsura ng atom natin? Siyempre, hindi pa. No? Hindi pa tayo dyan natatapos. Punta tayo dito sa next experiment. Ito naman ay si Robert Millikan. Hindi ko alam kung tama spelling ko. Okay, so anyway, so punta tayo sa next na tao, si Robert Millikan. So si Robert Millikan naman, wala naman siya masyadong ginawa, no, about the atomic structure. Rather, ang ginawa niya is inalam niya kung ano yung electron, no? So, paano niya inanalyze yung electron natin? So, itong experiment na to ay tinatawag ng oil drop experiment. So, dito may oil particles ka na ito may nebulizer. Ang purpose nun is para maliliit yung particles ng oil, di ba? Then, yan yung particles mo, mahuhulog yan sa tiny hole dito. So, mahuhulog yung fine particles mo sa hole. Then, may X-ray ka dito. Ano yung purpose ng X-ray? Para magkaroon ng electron sa ibabaw yung particles na yan. Tapos, meron ditong plates sa taas. May positive plate, may negative plate sa baba, no? Ano yung purpose niyan? Ito yung naisip kasi ni Millikan, no? Pwede mo daw palutangin itong droplets na may charge dahil sa X-ray. Pwede mo yung palutangin. I-adjust mo lang yung positive and negative plates, no? So, kumbaga, if you equalize the forces, kumbaga sa physics, if the forces are equal, no, magka-cancel out yung pull ng gravity, pati yung upward pull ng positive plate, no? So, kumbaga, magbabalance talaga siya.
So, yun yung idea ni Millikan. So, by adjusting the charge of the plate, nakita niya na lumulutang yung droplet ng oil. Tapos, math stuff lang siya. Ginamit niya yung idea ni Thomson's charge to mass ratio. And then, nakuha niya yung mass ng electron. Okay? So, ano yung mass ng electron? Tignan natin. So, that's 9.10 times 10 raised to negative 28 grams. Ilang zero yon? Napakarami, no? 0.00, something, hanggang 910 na, no? So, kumbaga napakaraming zeros para ma-measure mo yung mass ng electron. So, dun nila na-discover na maliit pala talaga yung electron, no? Yung nasa ibabaw ng atom natin. That's why we call them subatomic particles, no? Mas maliit pa sa atom, no? So, yun. Yun lang naman yung contribution ni Millikan, no? So, ano ginawa niya? Kinuha niya yung mass ng electron sa tulong ng oil drop experiment, no? So, ginamit niya yung konsepto ni Thomson na charge to mass ratio para makuha yung mass ng electron. Tapos, pinalutang niya yung oil droplets na yan. Tapos, na-solve niya yung mass ng electron. As well, yung charge ng electron, no? So, yun. Next one. So, medyo nagpo-progress na tayo sa science, no? May mga nadidiscover na tayo mga bagong bagay-bagay. For example, yung radioactivity, no? So, sa radioactivity, nalaman natin na yung ating atoms, they can emit certain particles that can be deflected by charged plate, no? Pwede ring hindi, no? So, for example, we have here our radioactive substance. Alam natin that can emit electrons or beta rays, no? And that will be attracted to the positive plate of the magnet. Meron naman tayong tinatawag din na alpha rays, no? Ang alpha rays ay positively charged rays, no? Na na-attract sa negative end ng plate, no? So, aakit siya pa ganun. Kasi positive to eh. So, attracted dapat yon sa negative. And we have the gamma rays, no? Yung gamma rays, these are just forms of energy. So, hindi siya affected by the magnetic field, no? So, nung time na ito, alam na nila yung atoms natin, they can emit certain rays, no? Na pwedeng maging affected by the magnets, pwede ring hindi, no? Tapos, pupunta tayo sa next na tao na nag-contribute sa atomic structure natin. So, si Rutherford yun. Ernest Rutherford, no? Okay, yan. Si Ernest Rutherford, anong ginawa niya? Ang kanyang ginawa ay yung alpha scattering, no? Or gold foil scattering experiment. Kung ano namang terms yon, basta may scattering, no? So, ganito yung inalam ni Ernest Rutherford, no? Imagine, kunwari ito, may alpha particle emitter ka, no? Radon to, pagkakaalala ko, no? So, you have a block of this radioactive substance that emits alpha particles. Positive charge particles, yung kanyang nilalabas. Itong gold foil na to, manipis yan, no? Gold atoms yan. Then, kapag yung atom ay nagfa-follow ng model ni Thomson, na ganito lang, kailangan yung alpha particle tatagos lang dyan. Wala masyadong interaction dapat. Kasi alam natin, negative yung electrons, tapos sobrang gaan pa niya, like times 10 raised to negative 28 ng gram yung mass niya. So that means, there should be no significant interactions between alpha particles and the electrons. So, kumbaga, virtually, dapat tumagos lang yung alpha particles, no? However, that's not the case, no? Nung ginawa niya itong gold foil experiment, no? Napansin niya na most of the rays passed through. So, tumagos lang siya. Pero, there are some na na-deflect at merong nag-bounce back. So, paisip siya. Bakit, no? So, bakit daw ganon? Kasi ang expected nila, itong alpha particle, itong positively charged particle, kailangan tumagos lang yan doon, no? Kasi ano ba yung itsura ng atom that time? Ito. So, kunwari, itong mouse cursor yung alpha ray, tatagos lang dapat yan. Kasi wala namang repulsion between positive and negative, di ba?
Kailangan tumagos lang yan. Pero hindi nga ganun yung case, no? So, according to Ernest Rutherford, mayroong na-deflect, meron ding nag-bounce back na alpha particle. Paisip siya. Baka siguro daw may tinamaan sa gitna, no? So, he visualized the atoms as this one. So, ito yung ating atom, no? Andito yung electrons, that is mostly empty space, no? Tapos, somewhere in the middle, meron daw positively charged particle doon. Bakit? No? Bakit positively charged particle yun nasa gitna? Kasi remember, yung alpha particle natin, itong mga red arrows na to, ito ay positive, di ba? So, kung yung positive, para yan ay mag-deflect, kailangan may tamaang positive yan. So, kunwari, ito tumama siya sa positive, mada-deflect siya at a certain angle. Ito din, ganun, no? Ito din, mayan. So, kung positive tong ray na to, positive itong nasa gitna ng atom, so mag-i-interact sila. So, there will be deflections, no? And para mag-bounce back yung particle, that means na yung alpha particle mo ay tumama head-on sa positive center ng atom. Tumalbog siya doon. Kaya siya nag-bounce back, no? Kaya ganyan yung na pansin niya, no? May na-deflect kasi dumaan lang sa gilid, tapos may nag-bounce back kasi tumama mismo sa center ng atom. Doon niya na-discover na yung atom natin ay may tinatawag na nucleus, no? May nucleus daw sa atom, no? At yung nucleus na yon ay positively charged. Positively charged particle yan. So, kumbaga, magbabago na yung itsura ng ating atom. So, nung panahon, ito yung pinapaniwalaan natin, plum pudding model. Ayan. Ang ingay ng pusa. So, anyway, ito yung plum pudding model. Nung panahon ni Ernest Rutherford, nagkaroon na yan ng laman pa, no? So, kumbaga yung electron, hindi siya scattered. Scattered pa rin siya. Yes, nakakalat pa rin yan sa atom. However, somewhere in the middle, meron tayong positive center, no? We call that the nucleus, no? So, ang tawag natin sa model na yan ay nuclear model ng atom. So, that is attributed to Ernest Rutherford, no? Most of the time, makikita nyo yan as the Jimmy Neutron logo. Pag ganyan-ganyan. So, yan. Ang ideal lang nun, nasa gitna yung nucleus. Tapos, itong mga umikot-ikot na yan, yan yung electrons na umikot sa nucleus na. So, yan yung contribution ni Ernest Rutherford. Kasi nga. Tapos, later on, na-discover nila na yung nucleus ay may mga laman pa pala siya sa loob, no? So, upon analyzing the nucleus of the atom na positively charged, discover nila na composed pa pala siya ng much smaller particles din na tinatawag na proton and neutron, no? So, yung proton, this is the positively charged particle in the center of your atom. Positive in charge yan. Yung neutron naman, this is neutral, no? No charge, no? So, walang charge yung particle na yan. So, the two makes up the nucleus of the atom, no? So, yung combination nilang dalawa, yun yung bumubuo sa nucleus ng atom. So, all in all, positively charged yan kasi positive yung proton, yung neutron, wala siyang charge, no? So, in total, positive lang yung charge talaga niyan. Then, somewhere around it ay yung electron cloud ninyo. So, andyan yung electron nyo. No? Umiikot-ikot yan. Di nyo na nakikita. No? So, ito na yung itsura ng atom natin sa ngayon. No? Malalaman natin yung development, no? Further development ng itsura ng atom pagdating natin sa topic ng quantum theory. No? Mga after midterms pa naman yan. No? Okay. So, anyway, so ano na yung alam natin sa atom? Ang atom natin ay composed of much smaller particles. Ano yung mga smaller particles na yon? Ang tawag sa kanila ay subatomic particles. Mas maliit pa sa atom. Ano yung mga subatomic particles natin? We have the electrons. By the way, ganito yung symbol ng electron. E, tapos may negative. No? Indicating na negatively charged yan.
So, yung electrons, sila yung umiikot-ikot sa atom. Sa nucleus, composed yan ng proton and neutron. By the way, sino yung nakaka-discover ng neutron? No? So, nakadiscover dyan ay si Chadwick. No? James Chadwick. No? So, inalam niya yung nucleus kasi na-discover ni Rutherford. Oh, may nucleus. No? Tapos, inalam niya, ano kaya meron sa nucleus? Tapos, yun, na-discover niya, may neutron. So, yung discovery of neutron that is attributed to James Chadwick. Yung proton naman that is attributed to Ernest Rutherford. Basta Ernest Rutherford yan. Tapos yung electron, of course, J.J. Thomson. No? So, sila yung mga discoverer of the subatomic particles natin. No? Yan yung mga bagay na nagko-compose sa ating mga atoms. No? At sabi nga ni Dalton, yung atom ng isang element ay iba sa atom ng iba pang element. No? So, ito yung profile ng ating subatomic particles. Yan yung mass nila. So, kung mapapansin nyo, yung electron, virtually, halos no mass siya, no? Kasi times 10 raised to negative 28, no? So, super tiny yan. However, yung proton and neutron natin, same sila ng mass, no? At saka significantly larger yung kanilang mass by a factor of 1,000. 10,000. Okay. So, by a factor of 10,000, no? Ganun yung ratio ng mass ng proton and neutron compared to electron. So, that's why the atomic mass, yung mass daw ng atom, that is attributed to protons and neutrons, no? Sila yung nagko-compose sa mass ng isang atom. Pagdating naman sa charges, mapapansin natin, yung proton and electron, they have the same value, the same magnitude. However, magkaiba sila ng charge. No? So, positive for proton, negative for electron. Yung neutron, wala siyang charge. No? Okay? So, the charge of the atom can be attributed to the number of protons and electrons. No? Depending on the amount of the two, magkakaroon tayo ng positively charged particles. Pwede rin tayo magkaroon ng negatively charged particles, no? So, yun yung yun lang yung history ng ating atoms, no? So, nag-umpisa tayo sa, hindi tayo dyan nag-umpisa. Dito tayo nag-umpisa sa idea ni Aristotle na fire, earth, air, water. Yan daw yung mga elemento na nagko-compose sa lahat ng bagay. Then, si Democritus yung idea ng atomos, no? Na ang lahat ng bagay ay gawa sa indivisible particles. Tapos, binak-upan yun ni John Dalton. So, sabi ni John Dalton, oy, tama siya. Ito yung aking mga observation. No? So, yan, na-discover niya na yung atom natin, may behavior sila na sinusunod depending on the element and their composition. Teka lang. Okay. So, anyway. Tapos ito yung structure ng atom, no? We started with hard sphere from Democritus and Dalton that was improved by J.J. Thomson by the discovery of electron. So ito yung mga electrons, they are sitting on the surface of the atom waiting to be ejected kapag nakuryente sila. Then, yung further development yon ay yung nuclear model ni Ernest Rutherford, which states that yung ating atom may positive center yan, and that is being surrounded by your electrons. No? So, your positive center is called the nucleus, and later on, si James Chadwick na-discover niya that the nucleus is composed of subatomic particles pa, which we call the protons and the neutrons. No? Okay? So, yun lang. Ngayon, punta tayo sa way of representing atoms. No? Paano natin nire-represent yung atom? Usually, we represent atoms in this format. No? So, you have your X here, your A on the top, your Z on the bottom, and sometimes may nilalagay tayong number dito sa gilid. No? So, explain natin paano yung notation ng atom. So, ganito yung notation ng atom. So, dito sa X, andyan yung iyong element symbol. So, yun yung 1 letter or 2 letter symbols for different elements sa isang
atom. Nakikita yun sa periodic table. Kunwari, carbon, edi letter C lang yun. Kunwari, chlorine, edi Cl. No? Yung nasa baba naman ay yung atomic number. No? For every atom, iba-iba yung atomic number. And the atomic number can be attributed to the number of protons. No? So that means na yung ating proton ay fixed for a certain element. No? If you have proton of 1, ibig sabihin yung atomic number mo ay 1. So that tells you na first element iyon, which is hydrogen. Kunwari, you have number of protons equal to 10, yung atomic number mo ay 10, and that represents neon. No? So, ganun lang. So, the atomic number tells you about the number of protons in that atom. Mass number naman tayo. So, yung mass number, remember na yung mass ng atom ay mostly ay contributed by the nucleus. No? Nasa nucleus yung mass ng atom eh. Specifically, yun yung number of proton plus the number of ating neutron. So, pag pinagad mo yung protons and neutrons mo, you will get your mass number. No? So, yun yung bigat ng isang atom. Dito naman sa gilid, we have here the charge. No? Charge. Sometimes kasi, yung atom natin ay positively charged, minsan negatively charged sila. Okay? So, paano nagkakaroon ng charge, no? So, sabi ko nga kanina, yung charge ng isang atom, that depends on the amount of protons and the amount of electrons, no? We can solve for the charge as the number of protons minus the number of electrons, no? So, pag pinag-subtract mo yan, makukuha mo yung charge mo. If you have the same number of protons and electrons, you will have no charge. So, 0 yan, no? Kaya minsan, wala nakalagay dyan. Pero, if yung iyong proton and electron hindi balance, for example, mas maraming proton kaysa sa electron, so mas positive yung charge. No? So, may positive yung iyong particle. Pag mas maraming electron naman, your particle will be negative. No? So, yun yung para sa charge. Okay? So, that's how we symbolize atoms. No? We use this notation. Okay, yung nasa baba ay atomic number that tells you about the number of protons. Nasa taas ay mass number that tells you about the number of protons and neutrons in total. Then you have your element symbol here and the charge on the top right corner. The charge is equal to the proton minus the number of electron. Okay? So, pag balance yan, wala kang charge. So, madalas wala nakalagay dyan. Pwede ring 0. Pero kapag hindi balance yan, mas maraming proton, magiging positive yan. Mas maraming electron, magiging negative yan. Okay? Then, discover din natin na yung ating atoms, pwedeng iisa lang yung number of proton nila for a certain element. Totoo naman yun. Diba yung proton ay iisa lang for every element. So, for example, itong kulay red yung proton natin. So, we can have different variation of atoms of the same element. No? For example, we have this H11. So, ano meaning yan? So, yung 1 dito sa baba, that tells you about the number of protons. Yung nasa taas ay mass number. Kung ano yung nasa nucleus niya. Di ba may isang proton doon? Okay. So, since ito ay 1, that means wala tayong neutron. So, ito yung itsura ng atom ng hydrogen na ang mass number ay 1. No? May iba pang version yan. Kunwari, we have hydrogen 2. No? So, mapapansin natin, may isa tayong proton plus 1 for the neutron. Itong kulay green. No? So, ano mapapansin mo? Same element yan, pero yung mass number ay nag-iiba. No? Punta tayo dito sa ikatlo. No? So, we have a proton number of 1. That means hydrogen yan. However, may dalawa tayong neutrons. So, the mass number here is 1 plus 1 plus 1, 3. No? So, tatlo yung mass number niya. So, ano yung idea dito? We have the same atoms, same number of protons,
but different number of mass number. Magkakaiba yung mass number natin. Or magkakaiba yung dami ng neutrons natin. Ang tawag natin sa mga atoms na ganon, na iisa yung elemento, ngunit magkakaiba yung mass number, we call them the isotopes. No? So, ano uli yung isotopes? Isotopes are atoms of the same element but different in mass number or the number of neutrons. No? So, yun yung mga na-discover nila eventually, no? Upon checking the nucleus of the atom. No? Okay. So, let's have some short activity for the meanwhile. Short activity lang. So, give the number of protons, neutrons, and electrons for each of the following species. No? Dito na lang. Proton, neutron, electron. Okay? Gawa na lang akong table. Yan. Okay, so let's begin with the first one, sodium. Okay, so kunwari walang nakalagay dyan, kunwari walang nakalagay dito sa baba. Tignan mo lang kung anong atomic number ng sodium. Kailangan may periodic table kayo. Kailangan may ganito kayo parate. No? So yung sodium natin, ang kanyang atomic number ay 11. So yung proton natin, that means 11 din yon. Okay? Tapos, tignan mo. Yung mass number niya ay 20. San uli makukuha yung 20? Sum yon ng proton and neutron. So, P plus N equals 20. Ano yung i-add mo sa 11 para maging 20? Di syempre, 9. No? So, ang sodium atom na sodium 20 atom ay composed ng 11 protons, 9 neutrons. No? Ngayon, electrons. Sabi natin kanina, pag wala yung charge, which is in this case, wala silang charge, paano natin nalaman na walang charge? Wala kasing number sa top right corner. Walang number dito, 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 pati doon. So, kapag walang number yan, ibig sabihin, yung proton at electron ay parehas lang yung dami. Okay? So, 11 din yung electron. So, gawin natin yun dito sa baba. Sodium 22 o isotope yan ng sodium 20. Proton, 11 pa rin. Same element yan. However, yung neutron, tignan mo. Ano yung i-add mo sa 11 para maging 22? Pwede 11 din, no? So, yan. 11 plus 11, 22. Okay? So, yun yung mass number niya. Electron. So, walang charge tayo. So, yung proton, yun na rin yung electron. No? So, 11, 11, 11. Let's have this one, oxygen. So, dito sa oxygen, walang number sa baba. Hindi porket walang number doon, wala na. No? So, tingin ka sa periodic table. Ano yung atomic number ng oxygen? So, by just looking, ang atomic number ng oxygen ay 8. No? So, that means 8 yung protons niya. Tignan natin yung mass number, 17. So, ano meaning ng 17? So, yung 17, that tells us na ang sum ng proton and neutron ay 17. So, 8 plus something is 17. So, ano yun? 9, no? So, 8 plus 9 is 17. So, ibig sabihin 9 yung neutrons for this oxygen atom. How about the charge? No? So, sa charge, walang nakalagay dito. So, that means walang nakalagay na charge sa top right corner. So, that means kung ilan yung proton, ganun din karami yung electron. Okay? Dito tayo, last one, carbon. So, carbon is the 6th element. So, 6 yung proton. Neutron. So, pag pinag-add natin yung proton plus neutron, we should have 14. Ano yung idadagdag mo sa 6 para maging 14? Di 8, no? Okay, so pag nag-add ka ng 8 sa 6, magiging 14. So, yun na yung mass number mo. So, charge, walang charge. So, kung ano yung dami ng proton, ganun din yung dami ng electron. Okay? So, that's how we identify the number of protons, neutrons, and electrons in the following atomic symbols. Okay?
Ngayon, ano alam natin? Madidiscuss natin to in depth sa future lesson. Dadaanan lang muna natin ngayon. So, ang alam natin na yung ating atoms, they are located in the periodic table. No? So, bakit yan naka-arrange na ganyan? Malalaman nyo in the future. No? Sa finals period natin yan na alamin. No? So, kumbaga, yung ating elements, they are designed to be arranged like that because of certain characteristics. No? Periodic meaning may nauulit na properties. No? Okay? So, ayan yung mga ating mga elemento from element 1 to 118. Actually, may laman na to, no? Hindi lang updated yung aking periodic table sa PowerPoint. No? So, up to now, we have discovered 118 atoms. Yung mga yan, may kanya-kanyang isotopes pa yan, no? Okay, so keep in mind lang, itong hydrogen, may 3 version yan. So, that means, yung ibang atoms din, may iba't ibang version pa, no? Okay? So, anyway, so yun lang yung idea. Ito yung ating atoms sa periodic table. Okay? So, kada atom, iba-iba yung number of protons. No? Okay? So, may reason din kung bakit sila arrange into this one. Okay. So, alamin natin yung location sa periodic table. No? So, yung periodic table natin, meron niyang vertical and horizontal groups. No? So, yung vertical groups, itong pababa, 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A. So, we call them the families, no? Itong pababa na to. We call them the families, no? Family, no? Kumbaga, yan yung atom na nasa iisang pamilya. Ano pa isang tawag sa families, no? Ay, teka lang, loba. Okay, so families or group sa periodic table. So, isa yan ang characteristics. Isa pang may kita na sa periodic table ay meron tayong rows, no? So, ito yung horizontal position niya. So, itong rows naman, ito ay periods, no? So, yung families at periods, may kanya-kanyang hidden meaning yan, no? So, malalaman natin yan pag nagpunta na tayo sa quantum lesson natin, no? Sa bandang finals pa yun. However, ang focus muna natin ay families, no? Ba't sila tinawag na families, no? Kasi sabi nila na yung atom sa iisang column, they have the same characteristics, no? So, iisa sila ng behavior. Kaya nga family, di ba? Parang kung sino-sino na sa bahay, ganun-ganun yung nila, ugali, no? So, ganun din sa mga atoms, no? So, yan. May, kunwari, itong family na to, iba yung characteristic niya with this family, that family, so on and so forth, no? So, yan. So, you have your family here, or groups. You have your periods na horizontal. And then, may kita natin that the periodic table, meron siyang divisions, na. So, on the left side, you have your green boxes, which represents the metals. Somewhere in between the green and the blue is the gray, no? Yun ay mga metalloids, mga semi-metals. May characteristics sila ng metal at non-metal. So, sila yung in between. Then, yung mga blue, you have your non-metals, no? So, hindi sila metal. Okay? So, yan lang. So, sa ngayon, yan lang muna yung di-discuss natin, no? So, ano yung alam natin sa ating atoms? Sabi natin kanina, yung atoms, we can combine them, no? To form molecules, no? Ions din. Pwede din tayo makagawa ng mga ganung bagay out of our atoms, no? So, ano ba yung molecule, no? Pag sinabi nating molecule, we are pertaining to the aggregate of two atoms or more. Pwedeng same element, pwedeng different elements, no? So, meaning ng aggregate, pinagsama-samang atoms, no? So, yan. So, ito yung mga example natin. We can have a molecule of the same element, no? So, for example, H2. Pwede naman ng different elements such as H2O, NH3, CH4, no? So, bakit naging ganyan itsura nila? Didiscuss din natin yan sa future. Basta ang alam natin na yung atoms, pwede sila magsama-sama. Yun yung ating mga
molecules. Ngayon, punta naman tayo sa ions, no? Yung ion naman ay atom or group of atoms na may charge, no? So, may net charge sila. Okay? So, dalawang uri ng ions meron tayo. We have the cation and the anion. So, for example, ang cation, ito ay atom na may positive charge, no? So, that becomes positive charge kasi it loses electron. Nababawasan siya ng electron, no? So, let's have for this example, sodium, may 11 protons, 11 electrons. So, this is sodium, sodium, no? Pag kunwari, nawalan niya ng isang electron, ano mangyari? Maging positive charge yan. Paano uli natin nalalaman yung charge? That is proton minus electron. 11 minus 11, 0. So, wala siyang charge. 11 minus 10, positive 1. So, ibig sabihin, nakulangan siya ng isang electron. So, it became a positively charged particle. We call that cation. Ang isa pang uri ng ion natin ay anion, no? Anion. Hindi siya anion, ha? Hindi siya sibuyas. Anion, basa dyan. Cation, anion. So, itong anion natin, ito naman yung negative charge. No? Ito yung counterpart ng cation. So, yan. So, negative siya because it gains electrons. So, nadagdagan siya ng isa pang electron. So, sumobra na yung electron. So, may negative charge na yan. So, let's have this, for example, chlorine. So, yung chlorine, atomic number is 17. So, usually, it's 17 in number of electrons na. Kapag wala siyang charge. However, kunwari, nadagdagan siya ng isang electron. What will happen? So, pag nadagdagan siya ng electron, magkakaroon yan ng net charge. No? So, paano uli kinukuha yung charge? Proton minus electron. So, that's 17 minus 18, negative 1. So, may negatively charged particles ang ating Cl. No? Okay. So, depending on the group number sa periodic table, we can predict the charges of the atom, no? So, depende sa group ng atom, sa periodic table, malalaman natin yung idea kung ano yung charge nila. For example, kapag yung atom natin ay nasa group 1, usually, positive 1 yung charges nila. Pag sila ay nasa group 2, usually, positive 2 yung charges nila. Pag sila ay nasa group 3, positive charge sila. Positive 3 yung charge nila usually. Group 4, pwedeng positive 4, pwedeng negative 4, depende sa trip na. Group 5, sila yung mga negative 3 in charge. Group 6, sila ay negative 2 in charge. Group 7, negative 1 yung charge nila. And group 8, wala silang charges, madalas na. So, itong predictable na itong part ng periodic table na predictable yung charges, itong part na to, 1A, 2A, 3A, up to 8A, we call them the representative elements, no? So, representative elements sila, no? Bakit? Kasi predictable yung kanilang charges. Predictable yung kanilang property. Samantalang, itong mga nasa gitna, we call them the transition metals, no? So, yung mga transition metals natin, tignan nyo yung example dyan. Oh. Medyo hindi predictable yung charges nila, no? So, hindi mo masasabi na porket group 6, group 7 siya, magkaiba yung charge. Hindi, no? So, may positive 2, may positive 3, positive 2, positive 3, positive 2, positive 3. So, yan. Iba-iba yung trend ng charges nila, no? So, we can predict the charges of atoms na nasa representative element. Basta alamin mo yung group number, malalaman mo kung ano yung charges nila. Pag group 1, positive 1. Pag group 2, positive 2. Pag group 3, positive 3. Pag group 4, negative 4. Pwede rin positive 4. Itong group 5, negative 3. Group 6, negative 2. Group 7, negative 1. Group 8, walang charge. No? So, yun. So, yung mga representative atoms, sila ay mga predictable. Yung transition atoms natin, sila ay unpredictable. Iba-iba yung kanilang charges, no? Okay, so anyway, malalaman natin in the future bakit nagkaganyan, no?
Anyway, punta muna ulit tayo dito. Let's have this exercise, no? So, we are given the following atoms. Alamin natin yung proton, neutron, and electron ulit, no? Okay, so alamin natin yung proton, neutron, electron ng iba't ibang atom na may charges this time. O yung proton, madali lang kung ano yung element number, no? So, yun yung copyhin mo. So, that's 11. Yung mass number, 20. So, that is the sum of proton and neutron. So, pag pinag-add mo yung 11 and something, kailangan maging 20 yon. So, ano yung something? Eh, di 9. Kasi 11 plus 9 is 20. O, yung electron, tignan nyo. Positive 1 yon. So, ano meaning nun? Meaning nun ay nabawasan ng isang electron yung atom. So, kapag positive 1 yan, ibig sabihin, nawalan ng isang electron yan. Okay? So, originally, you have 11 electrons. However, since positive 1 yan, so magma-minus 1 ka dun. So, may 10 electrons yan. Okay? So, whenever may positive ka dyan, ibabawas mo yon sa number of protons mo. So, kunwari, positive 1 yan. So, mag-minus 1 ka na lang dito. Okay? So, let's have another example. This barium. So, ang atomic number ay 56. So, ang proton ay 56. Ang mass number ay 137. So, anong i-add mo sa 56 para maging 137? 81 daw, sabi ng calcu. 81 plus 56, 187. Ay, 137 rather. Okay? Electron. So, ano sabi natin? Kung positive yan, magbabawas ka sa proton. Positive 1 yan, so magbawas ka ng isa sa proton. Positive 2 to. So, ano meaning nun? Magbabawas ka ng dalawa sa proton. No? So, that's 56 minus 2, 54. Okay? To check, paano mo ma-check yan? Ipag-subtract mo yung proton and electron. So, 11 minus 10, positive 1. Ayun nga. 56 minus 54, positive 2. Okay? So, ganun. Next one. Oxygen. Atomic number 8 yan. So, 8 yan. Neutron. Ano yung i-add mo sa 8 para maging 17? Edi, 9. Yung charge niya ay negative. No? Kapag negative naman, that means sobra ng electron. Gano'n ka sobra? Sabi dito, 2. So, sobra ka ng 2. So, gagawin mo lang, yung number of protons, dadagdagan mo lang ng 2. No? So, magiging 10 yan. So, you have 10 electrons for oxygen, may negative 2 yung charge niyan. To verify, that's 8 minus 10. Proton minus electron. 8 minus 10 is negative 2. Hence the charge. No? And lastly, we have carbon. So, ito yung carbon natin. Ano yung atomic number ng carbon? 6, no? So, 6. Tapos, ano na? Yung mass number, 14. So, ano yung add mo sa 6 para maging 14? 8. No? So, 6 plus 8, 14. As, tignan natin yung charge. Negative 4. So, ano yung technique natin dyan? Meaning yan, may sobrang 4 na electron. So, magpa-plus 4 ka sa number of protons. So, yun yung magiging electron mo. So, magiging 10 yan. Okay? So, to verify, 6 minus 10, proton minus electron. 6 minus 10 is negative 4. So, yun nga. Okay? So, ganun lang. So, ayan na. So, yan lang yung basic rules natin for our atomic structure, no? So, this time, magpo-proceed na tayo with the next part of the lesson, no? Mag-focus na tayo sa chemical formulas, no? So, panoorin nyo na lang yung next video para malaman yung chemical formulas, no? Kung paano tayo gumagawa ng chemical formula, paano natin nalalaman na tama yung formula o mali siya, tapos, ano yung rules sa naming, no?
Most likely, ibibigay ko sa inyo yon next week since 2 weeks naman yung lesson natin. No? So, magpahinga-pahinga din muna kayo saglit na. So, yun. So, for now, practicein nyo yung pagbibilang ng protons, neutrons, and electrons. Yung history ng atoms, alamin nyo rin. Kung ano yung mga predictable charges. So, kailangan makabisado nyo na yan. No? And then, ano yung mga concepts behind the charges, no? Ionic compounds, no? Yung mga ions, molecules, etc., etc. So, yun lang muna yung task nyo this week, no? Later this week, magbibigay ako ng lesson about chemical formulas, no? Okay? So, anyway, so, saka na yan, ha? Okay, so, sa ngayon ay dito muna tayo. Okay? So, see you on around Saturday. Siguro mga Saturday, ma-upload ko yung second part ng lesson. No? So, for now, i-wrap up nyo muna yung mga lessons nyo. Tapos, continue natin sa Sabado. No? Okay, upload ko na lang sa YouTube ulit. No? So, yan. So, salamat and stay safe.